Yan mga kabukid, ayan maglalambat kami. Lambat kami mga kabukid, walang ulam mga kabukid. Ayan, kasama ko si tatay. Sarap dito mga kabukid, oh. Presko mga kabukid. Ayan, oh. Yun. Tatay, tumikan. Ayan mga kabukid, sinundan ni tatay yung daan ng pawikan mga kabukid. Baka mayroong itlog. Itlogan. Ayan. Nagtatrabaho kasi mga kabukid si tatay sa pawikan. So siya yung nagsusurvey sa area na to kung may nangitlog na pawikan mga kabukid. Bago dinadala doon sa nila, sa area nila para doon ipapisa bago bitawan mga kabukid. Ayan, pauwi na kami mga kabukid. Ayan. Kunti lang kuha namin mga kabukid. Sobrang lakas ng alon. Tamang pang-ulam-ulam lang talaga mga kabukid. Wala kasi talagang maulam mga kabukid, kaya lambat-lambat kami. Nakakuha rin kami kahit papaano mga kabukid pang ulam-ulam. Ito ang huli namin mga kabukid. Kunti lang mga kabukid. Yan. Yehey! Ang saya-saya. May ulam na naman. Oh, di ba mga kabukid? Ang liliit lang pero goods na yan para sa ulam. Ayun, dahil tanghali na mga kabukid. Sabay-sabay na natin tong isa lang mga kabukid. Sinaing at saka yung sinigang natin ng isda mga kabukid, kuha natin sa lambat mga kabukid. Ayan na mga kabukid, ayan o, ayan. Sinigang na namin mga kabukid. Siyempre may rin tayo mga kabukid o, inihaw. Yan, di mawawala yung sausawa natin mga kabukid. Kain-kain tayo. Yummy, yummy, yummy.